Hey everybody fam, welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, isi-share ko lang sa inyo yung mga nakuha ko sa Watsons. And alam nyo naman ako pag nagpupunta kong SM or sa isang mall na may Watsons, hindi pwedeng lumabas tayo ng mall na hindi tayo nagdadaan sa Watsons. So pumunta akong Urdaneta guys sa may CB Mall. Yung Watsons nila doon is thankfully maliit lang siya. So konti lang yung nabili ko. But anyway, I will share it to you guys para makita nyo kung ano yung mga pwede nyong bilhin for the Christmas. And watch out guys kasi sa gitna or sa end ng video na to, anytime maka magpa-giveaway tayo. So tingnan natin. So without any further ado, let's get on to the video. So meron tayo dito guys na paper bag na sobrang mabigat, kaya ilalagay ko na lang siya dito, tapos kukuha na lang ako kasi sobrang bigat guys. So feeling ko kung matagal lang kayo dito sa channel ko, alam nyo na kung ano yung mga pinagbili ko at kung bakit mabigat yan. Konting-konti lang to guys, pero sobrang bigat talaga nito. Una na ipapakita ko sa inyo guys is this one. This is the Tresemme na travel kit for only 99 pesos. Tapos meron na rin siyang pouch dito. You know me, I love traveling, and kahit may shampoo and conditioners sa hotel, mas preferred ko talaga guys na nagdadala ko ng sarili kong shampoo. And by this time guys, gustong-gusto ko yung Tresemme, pero yung black tsaka yung puti, ito kasi bago ata to eh. Yung para siyang green, pero meron yung puti na yun yung favorite ko na conditioner from Tresemme. Medyo pricey siya kapag yung malaki yung kukunin mo, and perfect na siya for the travel. Next naman guys is this one. This is the La Feel. Wag na nating basahin kasi ibang language siya. This is a flower power na body lotion guys na meron na rin siyang pump. Actually parang tatlong variants to, pero ito yung pinakamabago. Tinanong ko yung mga sales lady doon kung ano yung pinakamabango, and ito yung recommendation ng dalawa sa kanila. And then parang hindi ako masyadong naniniwala kasi may nakita ko ng cucumber and whatsoever, yung mga iba't ibang variant niya, parang may lavender pa, parang ganun. So I was expecting na baka mas mabango kasi mga feeling fresh lang yung amoy ng mga yon. But then ito guys yung nag-stand out talaga. So kung bibili kayo nito, ito yung kunin nyo na variant kasi ito yung pinakamabago. Trust me when I say mabango. Ito naman guys, this is the shower gel, and ano ba, parang shower gel lang atang dalawa to. Ayan. Oo, shower gel na tig 100 ml siya guys. So perfect siya for gift giving this Christmas kapag sa mga lalagay niyo sa mga stockings or pang exchange gift, kasi ang alam ko wala pang 100 pesos to eh. 79 pesos lang siya. So perfect siya for gift giving kapag may mga bibigyan kayo. Sana pala bumili ako ng mas madami kasi para pag meron lang yung unexpected na bibigyan, kunyari may bumisita dito sa bahay or may imimit, di at least may mabibigay ganun. And then guys, punta naman tayo sa nagpabigat sa paper bag na ito na parang wala nang katapusan kung ba't ko binili ang pagkadami-dami ito. Alam nyo naman ako guys, mahilig talaga ako sa shower gel, shower cream, ganun. Basta mga liquid soaps na ginagamit for the bath. Kasi ako, kunyari galing akong night shift or PM shift, tapos antok na ako. Tapos, kailangan kong maligo kasi ayokong matulog sa bed ko guys na kunyari galing ako sa may mga infectious na cases or yung mga pasyente sa ER. You know what I mean? If you're a nurse, lahat na ng mikrobyo kumapit na sa katawan mo tsaka sa damit mo. So, gusto ko nagsha-shower muna ako bago ako matulog. Eh, kung antok na talaga ako guys, ito yung mga ginagamit ko, mga shower gel. Para mabilisan lang na pagkuskus, ilalagay na lang siya dun sa, ang tawag nito, dun sa may lufa para mabilis lang, hindi na yung magsasabon, ganyan. At saka mag-i-scrub. So, minsanan na siyang gagawin. So, ito guys, yung bini ko, this is the Bath and Bliss na Enchanted Flowers in Luxury Shower Cream, sabi dito. And 800 ml na siya, kaya palang bigat niya. 800 ml lang isa. So, ayan. May binili akong tatlo kasi 3 for something siya. 99 pesos kung isa lang yung bibilin mo. Pero dahil tatlo yung nabili ko, 298 siya. So, ito yung binili ko guys. Enchanted Flowers na Luxury. Parang magkaparehas lang naman sila. Pero bakit? Hala, magkaiba pala sila. So, parang 149 ang isa. Akala ko tatlo. Okay. Ay, sayang. Hindi ko natanong. Iba palang
price nito guys, tas iba pala to. Kaya lang kasi magkatabi kasi sila. So, ay magkaiba nga. Ay, tama. Magkaiba naman sila. Ay, parehas naman sila ng scent. Ba't kaya magkaiba sila ng price? Ayan. So, same lang sila. So, kailangan pala guys, same variant. So, yun. But it's okay. Sige, hayaan na natin. Isang almost 1 liter naman yan. So, yun lang guys yung napamili ko. And now, let us go to the giveaway. Kasi, di ba, sabi ko sa inyo, gagawin natin ng mga giveaway sa mga video natin as much as I can. So, yung giveaway natin guys, dahil mahilig tayo mag-travel and alam ko sa inyo, may mga mag-end ang classes ngayong December na magiging parang sem break nyo ang January. So, maganda to para sa pagta-travel ninyo. I will be giving away this travel kit na Tresemme na isang conditioner and isang shampoo. And then we will have also the selfie stick kasi alam ko mahilig kayong mag-picture-picture. And of course, pang travel din guys, this is the Tropicana na travel size nila guys. Meron silang travel size. If you don't want to get the full size of this, parang gusto nyo nang mas madami lang kayong shades para mas mura, or gusto nyo i-try lang yung Tropicana guys, ito yung pwede kong i-recommend sa inyo na shades or na lip tint na size guys, kasi yun, pang travel lang siya, tsaka para matry mo din, kasi kung minsan madali tayong magsawa sa mga shades, so maganda na yung konti lang yung bibilhin mo or yung maliliit lang yung bibilhin mo para kahit everyday papalit-palit ka ng tints or ng shades na ginagamit sa lips mo. But if you are interested to get this, I will put the link in the description box down below kung saan ko sila nakuha. So yun guys, 2 lip tints, isang monopod, tsaka isang set ng travel kit ng Tresemme. Yun yung magiging giveaway natin for this video. The instruction guys for the giveaway will be in the description box down below, so be sure to check that out kung gusto nyo lang naman na mapanalunan tong very simple na giveaway natin guys. So that's it guys, I hope you enjoyed watching this video and I hope you can get an idea on what to get for your loved ones this Christmas. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heart beat, beat.